Surat Ar-Rahman. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Ar-Rahman. Ang pinakamahabagin. Allama al-Quran. Siya ang nagturo sa inyo o sangkatauhan ng Quran. Khalaqal insan. Siya ang lumikha sa tao. Allamahul bayan. Siya na nagturo sa kanya ng maindayog na pananalita. Ash-shamsu wal-qamaru bihusban. Ang araw at buwan ay gumagalaw ng buong katumpakan sa kanyang perming oras at sukat. Wan-najmu wash-shajaru yasjudan. Ang mga bituin at mga punong kahoy ay kapwa nagpapatira pa sa pagpupuri. Was-samaa'a rafa'aha wa wada'al mizan. At ang kalangitan ay kanyang itinaas ng matayog at kanyang itinakda ang timbangan ng katarungan. Alla tatghaw fil mizan. Upang kayo ay hindi magmalabis sa hangganan at timbangan. Wa aqimul wazna bil qist wa la tukhsirul mizan. Kaya't panatilihin ninyo ang timbangan ng may katarungan at huwag ninyong bayaan ang timbangan na magkulang. Wal arda wada'aha lil anam. At siya ang naglatag ng kalupaan para sa kanyang mga nilikha. Fiha fakihatun wan nakhlu dhatul akmam. Na naririto ang mga bungang kahoy at mga palmera o datilis na namumunga sa maraming buwig. Wal habbu dhul asfi war rayhan. At gayon din ang mais, ang kanyang dahon at tangkay ay bilang pagkain ng mga hayop at mababangong halaman. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? خَلَقَ الْإِنسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ كَالْفَخَّارِ. Nilikha niya ang tao mula sa malambot na putik na tulad ng gamit sa palayukan. وَخَلَقَ الْجَانَّ مِنْ مَارِجٍ مِنْ نَارٍ. At nilikha niya ang mga jin mula sa apoy na walang usok. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? رَبُّ الْمَشْرِقَيْنِ وَرَبُّ الْمَغْرِبَيْنِ. Siya ang Panginoon ng dalawang silangan at Panginoon ng dalawang kanluran. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? مَرَجَ الْبَحْرَيْنِ يَلْتَقِيَانِ. Hinayaan niya na maging malaya ang dalawang bahagi ng dagat na magpanagpo ang mga ito. بَيْنَهُمَا بَرْزَخٌ لَا يَبْغِيَانِ. Na sa pagitan nila ay may isang hadlang at sila hindi magsasanib sa isa't isa. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Kaya't alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa? يَخْرُجُ مِنْهُمَا اللُّؤْلُؤُ وَالْمَرْجَانُ. Narito sa dagat ay nagmumula ang mga perlas at batong bulaklak. فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Kaya't alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa? وَلَهُ الْجَوَارِ الْمُنْشَآتُ فِي الْبَحْرِ كَالْأَعْلَامِ. At sa kanyang pag-aangkin ng pamamahala sa mga barko na naglalayag ng mabilis sa karagatan, na matayog na tulad ng mga bundok. فَبِأَيِّ آلَاءِ
ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? كل من عليها فان Ang sinuman na nasa kalupaan ay maglalaho. ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام At mananatili ang mukha ng iyong Panginoon na nag-aangkin ng kaluwalhatian at karangalan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa? يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن Ang bawat nilalang dito sa kalangitan at kalupaan ay sa Kanya humahanap ng kanilang pangangailangan at sa araw-araw siya ay nananatili na nagpapapangyari sa bawat bagay-bagay ng Kanyang mga nilikha. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong mga itinatatwa? سنفرغ لكم أيها الثقلان Kami ang nangangalaga sa inyo o kayong dalawang uri ng nilalang. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان O kayong kalipunan ng mga jin at tao, kung kayo ay may kapangyarihan na makatagpos ng lagpas sa mga suna ng kalangitan at kalupaan, kung gayon, tagpusin ninyo ang mga ito, datapot hindi ninyo ito kailanman matatagpos, malibang may kapamahalaan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران At sa inyong dalawa, mga jin at tao, ay papadala sa inyong masasama ang ningas ng apoy at usok, utunaw na tanso, at hindi ninyo may pagtatanggol ang inyong sarili. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالدهان At kung ang kalangitan ay mahati sa pagkapunit, at yaon ay maging kakulay ng rosas na waribang langis, o tilang nangingitim na balat. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان Sa araw na yon, ang tao, maging ang jin, na hindi tatanungin sa kanyang kasalanan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام Ang mga makasalanan ay makikilala sa kanilang mga tanda at sila ay sasakmalin sa nakalawit at natatali ang buhok na nasa kanilang noo at sa kanilang mga paa. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? هذه جهنم التي يكذب بها المجرمون
Ito ang impyerno na hindi pinaniwalaan ng mga makasalanan. يطوفون بينها وبين حميم آن Sila ay magsisiikot sa gitna ng mainit at kumukulong tubig. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. ولمن خاف مقام ربه جنتان At siya na may pangangamba sa pagtindig sa harapan ng kanyang Panginoon. Doon ay magkakaroon ng dalawang halamanan o paraiso. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. ذواتا أفنان Na may malalabay na mga sanga. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. فيهما عينان تجريان At sa pagitan nito na halamanan ay mayroong dalawang batis na malayang dumadaloy. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang iyong itinatatwa. فيهما من كل فاكهة زوجان At naroroon ang lahat ng uri ng bungang kahoy sa bawat pares. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa. متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجنى الجنتين دان Sila ay magsisihilig sa mga diban na nababalutan ng binordahang sutla at ang mga bungang kahoy ng dalawang halamanan ay mababa at naabot ng kamay. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. فيهن قاصرات الطرف لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان At sasa kanila ang mga dalaga na nagtutuon lamang ng pasulyap sa kanilang asawa at wala pang tao o jin ang sa kanila ay nakasaling. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. كأنهن الياقوت والمرجان Na ang kagandahan ay nawawangis sa mga batong ruby at batong bulaklak. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng iyong Panginoon ang inyong itinatatwa. هل جزاء الإحسان إلا الإحسان Mayroon pa bang ibang ganti ang kabutihan maliban sa kabutihan? فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. ومن دونهما جنتان At bukod pa sa dalawang halamanang ito, ay mayroon pang dalawang halamanan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. مدهامتان Nalunti-ang-luntian ang kulay nito. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa. فيهما عينان نضاختان
At sa bawat halamanan ay may dalawang batis na bumubulwak. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? فيهما فاكهة ونخل ورمان Na naroroon ang mga bungang kahoy at mga bungang palmera o datilis at pomegranates. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? فيهن خيرات حسان At sa halamanan ay sa kanila ang mga asawa na mainam at maganda. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? حور مقصورات في الخيام Magaganda at mapuputing babae na nakataan sa mga bulwagan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? لم يطمثهن إنس قبلهم ولا جان Na wala pang sinumang tao o jin ang sa kanila ay nakasaling. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? متكئين على رفرف خضر وعبقري حسان Na nakahilig sa mga lunti ang diban at mga karpitang tigib sa gagandahan. فبأي آلاء ربكما تكذبان Kaya't alin sa mga kaloob ng inyong Panginoon ang inyong itinatatwa? تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام Maluwalhati ang pangalan ng inyong Panginoon, ang nagmamay-ari ng kamahalan at karangalan.